Oh, hindi bisa. Babalik yan, part 2. Ipakantahan nyo rito, kumpanyaran nyo rito, no? Sa langit wala, sa langit wala nang gano'n, yan, isang silid sa langit, kantahan nyo rito, isang silid sa langit. Isang silid sa langit, kantahan nyo rito, dyan. Kumpanyaran nyo. Okay, hello. Dakay Pai. Amen. Ayos kay Pai. May enjoy yung ba tag dengar? Palakpakan tayo ron na Apo Diyos.